Okay, good day mga kasako. Tayo ngayon ay mag-unbox ng aking biniling K1 Live sound card na galing po sa Lazada. Dumating na po kanina. Ito na po siya. So, umpisa na natin ang pag-unbox nito. Ito na yung aking order, yung professional condenser microphone. Ayan o. Yan. Tapos ang features niya is suitable for small recording sounds for professional recording. Tapos built-in elastic shock absorbers to prevent friction noise. Tapos delicate warm tone, suitable for vocal and acoustic instruments. Yan, ang ganda. Low background noise and high acoustic pressure level. Yan, di ba? Ganda niya, oh. Bubuksan na natin. Wow, ito mo yun. Yan, ito may adapter tayo. Ito yung may cover ng microphone. Ito yung microphone. Wow, ganda oh. Okay. Microphone. Para siyang popsicle. Ay, very good. Tapos ito yung cord natin. Tapos ito yung mic stand. Ay, ganda naman. Sana all. Oh, ito siya yung plato. Hello test mic. Hello test mic. Oh, ganda ng boses po. Next. Ito yung adapter. Holder. Ito naman yung mic holder. Yan. Mamaya assemble natin kung paano pag-assemble nito. Yan. Okay. Sunod natin, ito yung multi-function mixer digital sound card. Oh, ito na hinihintay natin, digital sound card. Okay, mga kasako, buksan na natin. Tadadan, tan. Wow! Ito, meron tayong user guidance. Yan o, user guidance. Multi-function mixer sound card. Ayan, nandito na lahat yung mga kung paano i-install. Ayan. Meron din sa kabila. Ayan. Okay. Tabi lang natin. Ito may sticker. Ito yung free na earphone. Tapos ito yung ating mga cord. Mga jack na gagamitin pang install. Tatlo. Yan. Tapos ito yung ang pinakaganda. Oh. Wow. Oh, tingnan nyo. Yan. Ito yung mga effects, sounds effect niya, oh. O dami. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Yan. Dami yung sound effect. No? Yan. Tapos ito sa likod nito, meron tayong meron tayong ito sa Power PC Live OTG. Ito microphone 1 and 2. Tapos may lalagay din ng headset, earpiece 1 and 2, speaker, yan. Tapos ito live 1, live 2, saka live 3. Ito yung accompaniment. Yan. Wow, ang ganda oh. Ganda mga kasako yung Key 300. Yan. So mamaya install natin kung paano mag-install.
Yan na mga kasako, na-set up na natin ang ating digital sound card. So, okay naman yung sounds niya. So, maraming salamat po sa lahat ng nanonood po dito. At sa mga subscriber, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe na po ng Sakuragi-D'Vlog channel. At huwag kalimutan mag-like, share, at mag-comment. And especially huwag kalimutan ang notification bell para updated tayo sa mga susunod nating videos. Okay, maraming salamat po. Bye-bye!